Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Saan ba na kami, Berbay? Ang goal ko ay hindi ko makuha yung poison niya at ang goal niya ay Hindi ko makuha yung poison. Come on, let's go. Huwag mo tumingin. Hindi, nagbobold ako. Ano ba? Tumingin yung bear. Oy, bear, huwag ka tumingin dyan, ha? Ayan. Kaya na. Okay na, my turn. Okay. Okay. Yan, yan. To, pick. Oh, Okay na ako. here you go. Hindi. Safe. Hmm. Safe. A few inches later. Ito na lang. Ito na una eh. Safe na? Ay, nako. Ako na naman ang biktima nito. Sabi ko na eh. Bay! Nag-iba! Bay, nag-iba na yung pakiramdam ko, bay! Naging zombie. Ano sa tingin mo ang natikman mo bukod sa gummy bear? Gummy bear. Huwag na ba ako magalit? Hindi ka lasa daw ng gummy bear. Tamis. Sinusumpinan mo ko dito. Flashback. Saan ba na ng gummy bear, bay? Hindi ba maalat? Ha? Hindi maalat? Abi, di may pulbo? Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, iyakan at kiligan, aba, i-like mo na ang video na ito. At mag-comment ka na rin sa bisyo. Hit mo na rin ang notification bell. Para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Of course, maraming lapit bakla! Yung course ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isubukan. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Oh my God. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Ah! Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron ba Secret. No. wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl.
Kurt. Earl and Kurt. So ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. And so ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala pa. So may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik uli sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang? Yung legal? 3? Talaga 3. Wala sir. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Charot. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ay, anak ko po to. Sino dyan? Kakala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive. Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. May grade 10 pa ako. Ano, Nakalapit. ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isuot. Maganda siya, pag-ikot, bumabalik, nagulat kami. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang sir. Yung totoo. Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga sir. Ano message mo sa mga pupunta sa Star City? Ano lang sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang Connie Bicolano? The next question. Single ka? Wait lang. Oh my God. Single ka ba? Sumagot ka na agad. Oh, wait. Sino yung orange girl? Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ang interview nyo. Idul-dul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Ano? Mga school, mga friends. So ano message mo sa mga uma-attend or pupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilan taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. Ano yun? So sino ang nag-first move? Ako. Now, anong first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So anong na-feel mo nung binigyan ka niya ng heart? Kinilig. So crush mo rin si Heather? Pag start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations! Stay strong. Huwag kayo maglolo. Ilan ang asawa? Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Jusa! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako
Of course, maraming salamat. Lapit bakla! Yung course ko! maraming salamat sa lahat ng supporter. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang ko sa mukha, sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talaga nga namang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's #1 Love Radio. Basic! Kim Chino! Kim Chino! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Rockies. Secret Files. Your story they never knew existed. Rockies. Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rockies. Secret Files. Rockies. Secret Files. Secret Files. Nakaka-offend. Parang... No, it's not offensive. Kasi Hindi doon lang sa sinabi ni Kim Chino na parang... Bullying, part 2? how do you define bullying? Kung patayin, hayaan mo marinig nilang lahat. Now, that's bullying. So, ireklamo mo ako sa HR. No. I've been so open with you. No? At saka, bakit naging parang sa'yo? Si Kim Chino yung nireklamo ko. No, you were just talking about me, and I'm so sorry. And I'm so sorry for that. Sorry, Matansa, kasi lagi ka na lang sumasabat. So obviously, people are in high emotions, 'di ba? Kasi nga, maybe too much is too much. Ganon. Sana yung ang makapag-host is the Gen Zs of the Grabe ang love triangle! Grabe na love triangle! Sorry, kailan po ulit? April... Since
24? Kasi we have to be completed. Marachino. 24. Okay, always ko naman kayo pinapray. Marachino. Meron kang ganap. Ma, sorry, may ganap ako niyan. Ay. Friday. Marathon? Ulit. Mahal, lahat na lang mahal. Marathon. Ala na naman. Nasabi mo. Bakit na naman, Kim Chin? Kasi yung kick-off. Yung Ah. kick-off natin. Nasabi mo na. Hindi, napagpaalam ko to. Napagpaalam ko. Hindi ako sure kung Nakaka-offend. Parang, Wala. No, it's not offensive. Kasi hindi doon lang sa sinabi ni Kim Chino na parang, Ako na naman. na naman. Na naman. Hindi pa, hindi doon, parang, hindi. Ano ba sinabi niya? Na naman. Hindi kasi yung tawa niya, ma'am, parang may lang. Wala. Doon, Mara. Kami. It's Kami okay. yung It's not umiti. offensive. Napaka ano. Hindi ka pwede 24. Si Diego naman. Lahat na lang tinatawanan eh, para Hindi namang, pwede sa... Kanina Akala pa kami lagi joke. nagtatawanan. Mara. sorry pero not to compare, Kim Chino, kasi si Jello never naging ganyan sa akin yan. Dude, lagi never ka naging ganyan sa akin, dude. Iba hindi, hindi ikaw itinatawanan yun, hindi. Hindi kasi, dude, Diyos ko na naman, ganito na naman tayo. O, sino mo, tatawa ka na naman. Alam, nakakatawa sa sinabi ko, dude. Kasi kami yung magkakatabi dito. So wala naman talagang Wala. ataking nangyayari. Kami yung nakakarinig. Parang kami tumatawa lang tayo. Ano lang nangyayari? Parang or And sino technically- mag-host? Yeah, and technically speaking, wala namang masama doon sa sinabi na word na naman. Because technically na naman. Kasi may event na naman nga. Bullying, part 2. How do you define bullying ba? No, I How don't. do you define bullying? Is there someone like napahiya ka ba dito? Let's vote right now. Paano ba Yes. sino bang nag-interpret dito ngayon na napahiya ka? So that's part of Ako, bullying. kasi this is my personality. That's your personality and wala ka ng problema kung ito din yung personality ni Kim Chino. Paano kung sabihin niya rin, oh, this is my personality. I always I always laugh and it doesn't mean na ikaw yung tinatawanan ko. Do not think of this as a bullying session kasi parang we're all ganging upon you. It's just that we'd like you to understand that isa lang din naman talaga yung goal nating lahat. Gets ko, ma'am. Kaya lang po, medyo lang ako dun sa caring side, lalo na kay Conyo Bicolano, kasi I've heard a lot of videos na may nagsisend po sa akin na sinisiraan daw po niya ako sa live nila Rocky Terra tsaka ni Tight Angela. How sure? Bakit siya maninira May live? nagsend ng record. How sure are you it's live? Yeah, may nakita ko doon. Parang it talks about yung madaling araw na gusto mo kong ilagay sa madaling araw. What's wrong with that? ginajoke mo ko. What's wrong with that? Anong paninira yun? Sino ba may gusto ng madaling araw? Can I Gusto mo explain? ba sa madaling araw ka? I don't want to be in madaling araw. Let me remind you of what is bullying is. You have a different definition of bullying, iba rin yung sa akin. Now that's your problem. What That's should be your the, problem. paano naging problema yun? Let me clear out to you. When I talk about madaling araw, they were talking about marathon. Wala bang nangyayaring marathon ng madaling araw? Sure ka, yan yung pinag-usapan Wala niya? bang nangyayaring marathon ng Hindi, madaling araw? I wanna clear it out. Yun ba yung pinag-usapan niya? Is it about marathon? Yep, exactly. Exactly. And Doon now, mo patayin, hayaan mo marinig nilang lahat. now that's bullying. Kasi gusto Hindi mo doon ng validation sumusobra eh. Broski. Oh my Alam mo, God. ngayon lang kita nakita na galit. Hindi ma'am eh. Oo, oo, Kasi oo. sumusobra na. Hindi ma'am. Pasensya na ma'am. Paano sumusobra? I I've guess always pwede been... lang Hindi, okay. So obviously people are in high emotions, 'di ba? Kasi nga maybe too much is too much. And yung ganun, it was also sent to you lang. Di sana kinonfront mo na lang or hoy, ako ba yun? Ako ba yun? Ireklamo mo ako sa HR. No. I've been so open with you No, that no. I understand Hindi that. kita kailangan reklamo sa Because HR. it's not too like, much. Because it's not too much. Lagi mong tatandaan, Maratoni, if it cross your border, I would always understand. Di ba sinabi ko yan sa'yo? Pero hindi ba totoo na kapag wala kami or any one of us, you talk behind our backs? What do you mean? Like pag nandyan sa lounge, uy, alam mo ba, si Si ganito, kanino to galing? si ganyan, si ganito. Kanino No, I don't to have galing? to mention names. Okay. I don't have to mention names. Ako din, pinag-uusapan ko si Kim. Tsaka, ganun din Kasi naman ako mama, if may mali po Okay po talaga sa akin, ako. tao ako eh. Sorry mama, if pasensya na po kasi I know my worth also and I know where I stand here because
Kasi ganun na ako mag-joke sa'yo. I thought we're okay, so I was wrong. And I'm so sorry for interpreting that you're Na-close already kayo. my friend. Now, kung gusto mo, I would understand, Mara. Nasa process pa rin ako ng employment. Please, send a formal complaint sa HR. At saka, bakit naging parang sa'yo, si Kim Chino yung nireklamo ko No, you were just talking about me, and I'm so sorry. And I'm so sorry for that. Sorry, Matansa, kasi lagi ka na lang sumasabat. O kasi deserve mo eh. Parang deserve. So ano ba, akala ko ba pamilya tayo dito? Okay. So sinabi mo, family. So, we have differences, obviously. And eventually, what we're really doing is, we want to protect this pack. Yun lang naman siya. Ganun lang naman. Makakapag confirm ng concern ko kay Mara si Uncle kung paano ko siya pinoprotektahan. Tanong mo kay Uncle. And I think wag na natin i-cross Hindi, yung I mean, baka ka lang nami-misinterpret niya na binubuli ko din kasi may ganun salita eh. May parang, ikaw din mamata niya. Sinasabi sa akin ni Uncle yes, yun. Kasi Sinasabi niya sa akin yun. ayoko mang isipin mo na, ito na naman si mamata niya kasi sagad na rin ako eh. Tamo, si Uncle pa yung pinadaan ko pa para ma-feel mo na concerned siya. Ayaw niya na lang. Eh, bakit hindi mo ko i-chat? Chinat na kita na. No, wala tayong message sa isa't isa. Ever since na pumasok Ibig ako sabihin, dito. Mara, tinuro na sa'yo, i-chat ka pa? O like, hindi ba tayo pwede magkaroon Oh my ng God. personal O, sige, conversation? ikaw. So ano ba, 24, April 24, pwede ka or hindi? Hindi talaga. Kasi nga, Priorities. ito na nga, ito na, maghintay ka, it's a prank! I am so sorry, guys! I am so sorry! I am so sorry! I am so sorry, everyone! I am so sorry! Sorry po! Sorry! Pero totoo lang sinabi ko. Hindi ko rin Wait lang. Gusto ko lang sabihin na I did not expect the plot twist ni Konyo. Hindi ko in-expect yung plot twist. Parang nawala ng role si Kimchi. Hindi ko na kailangan pa naman. Kasi si Jerry pindot pa ng pindot dito eh. Nakakainis. Sorry po! Protective ako kay Broski kasi may ganun si Broski. Kaya sumasagot ako. Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, i-like mo ng video na ito. At mag-comment ka na rin sa Bisyo. Hit mo na rin ang notification bell. Para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama
Okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige, isang squirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Runong kanan. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato, pick. Huh? Ano yan? Bako. Ay, sige, tama. Bato, pick. Bato, pick. Ah! So talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Ah! Jack and Poy. Kanta. Jack and Poy, hali-hali hoy. Sino matalo, babariling ko. Ko. Awa. Ano yan? Baril. Oh, talo ako kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Di mag-Jack and Poy tayo. Okay. Tapos ano? Ganda mo pala sa ganyang angulo. O, ganun na, Jack and Poy, okay? Okay. Sige. Jack and Poy. Oh no, natalo ko. Ito ka. Lilipat ka na sa Dear Love. Baril mo may tulo. Oo nga eh. Jack and Poy. Hoy, hoy. Sinong matalo, siyang babarilin. Oh, talo ko. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita. Ayan. Oh, isa lang. Isang bagsak. Sige. 1, 2, 3, go! Oh. Kakarating ko, binibiktima mo Bato, pick. Ano yan? Ano? Oh. Ayan, oh, isa lang. Oh, pick. Oh. Pick. Ayan na ito. Oh, pick. Bato, pick. Go! Yan, sige ma'am, go. Sige. Ayan. Ayan, go. Bye-bye, last day ko na po. O sige, pwede mo akong barilin sa muka. Dalawa lang ha. O, sige, Jot. Sige. Oo, dalawa lang na gano'n ha. Go. Ay! Ano nangyari, Jot? Approval eh. Sa akin to tatalsik. Hindi yan. Promise. Oh. Ready talaga siya, wag na nga. Di dapat itutok mo. O sige. Sige, ganyan. Yan, sige. Go. Kailangan may linya? Oo. Mo ko. Sige. Sabi ko na eh. Hello, sa muka. Hindi sa muka mo ko paparilin. O sige, pwede sa muka. Okay, sige, sa muka. Dapat dito talaga. Sa mukha? Hindi, sa muka, yan. Balukod! Oh, babarilin mo ako. Okay. Okay, barilin mo ako sa muka. Sa mukha. Ikaw, saan mo ba ako gustong barilin? Sige, okay. Sige, go. Go. Sinasabi ko na ba? Okay lang, guys. Hindi, okay lang yan. Kasi, Masaya. okay na. Yung, hindi, tulungan na kita. Ang lambot pala ng face Napaka-gentle mo. mo naman. Ito na yung last video ko, kabisyo. Last day ko na din. Sorry sa lahat ng mga nabiktima ko. So alam nyo na, kapag di na ako lumabas sa susunod na video, kayo na bahala. Subscribe na kayo dito, like, follow para sa mas marami pang video. At sa inyo, Mr. Kuliala. Bye-bye.
Ikaw may makeup ka, pwede ba kitang barilin sa mukha? O, sige, dito. Alam mo yung allergies ng Tita Max mo? Oo. So, dito kita babarilin. So, ako pwede mo ako... Ha? Metro's #1 Love Radio. Basic! Meron ka na bang pantasa? Meron ka na bang ballpen? Meron ka na bang lapis? May bag ka na ba? O di kaya naman, ang tanong, may pera na bang pang-enroll? Break muna tayo sa politika, kabisyo. Ang pag-usapan muna natin ay ang pagbabalik eskwela ng mga estudyante. So, ang tanong, meron ka na bang school supplies? Wala pa? Tapos wala ring pera? Napakahirap na problema niyan. Yung tipong kahit anong piga mo dyan, kahit bilangin mo kung ilang buhok ang meron ka sa kilikili, parang hindi siya mako-convert into 1 peso. Nagigets kita, kabisyo, naiintindihan kita na napakahirap ng buhay. Kaya naman napapaisip ka, paano mo nga ba madadala sa magandang eskwela ang iyong mga anak? Lalong-lalo na, ang sistema dito sa Pilipinas, napakahirap pagdating sa edukasyon. Sino ba kasi dapat yung nandyan? Ay! De, pero alam ko, ang mga magulang na napakabubuti, napakahuhusay, napakagaling, hindi pumapalya. Yung tipong kahit malapit na ilang araw na lang, pasukan na, nagagawan pa rin ng paraan, napapa-enroll yung mga anak nila. O kaya naman nagagawa ng paraan para magkaroon ng baon yung anak nila o para magkaroon ng school supplies yung mga anak nila. Ako, nabibilib talaga ako sa mga magulang na ganun. Yung kahit last minute, nagagawa ng paraan. Kasi feeling ko naman talaga, pag naging magulang ka, yung hindi mo akalain magagawa mo pala. Kaya nga ako, grabe. Nag-transform talaga ako. Kung dati makapal yung mukha ko, ngayon super kapal na. Kasi lahat pinapasok ko na eh. Ultimo nga pagtitinda eh. Pati yun nirarakit ko na. Konti na lang. Ibebenta ko na rin yung sarili ko. Charot! With harot. Kaya kabisyo, naiintindihan ko kung saan ka nang gagaling. And kung sakali man, kabisyo na tumitingin ka ng mga school supplies o ng mga supplies na gagamitin ng Junakis mo, eto ang DTI po, nagpaalala na dapat ang mga supplies ng anak mo, yung gagamitin niya sa eskwela, ay quality. Kumbaga dapat safe. Kaya naman, huwag agad-agad bibili. Check nyo po kung ito po ay safe and merong pasok doon sa quality standards ng DTI. Ayan. Hindi yung bili ng bili lang tapos yung pala toxic pala sa katawan ng bata. Yung ganun. Kung toxic lang yung pinag-uusapan, edi huwag na lang tayo manood ng balita. Yun yung wag mo ipanood sa iyong anak, diba? Kasi panigurado, ang toxic nun. Yung mga mukha lang nung ibang
nasa gobyerno. Ang toxic na! So sana magkaroon tayo ng healthy environment na nagsisimula sa mga gamit at sa bahay pa lamang at sa relasyon na meron tayo sa mga kaanak natin, sa mga minamahal natin sa buhay. Let us spread positivity and love. Ngayong ang gulo-gulo ng mundo, ang gulo-gulo ng mga nangyayari sa bansa natin. Sana mas mananaig pa po ang pagmamahal, kabutihan, at pagrespeto sa bawat isa. Anyway, kabisyo, alas 9 ng gabi hanggang hating gabi magsasama tayo. Kasama mo ang Basa Princess DJ Rakitera. Kasama si DJ Titan Jello. At ngayong gabi, samahan mo ako na alamin ang sikreto ng ating kabisyo. Kaya naman kapit lang, tutok lang dito sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Susunod na ang DJ Rocky's Secret File with Jello. Metro's number one, Love Radio. Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saan sulok. Kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal?
Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na rated Tita Max. Listen now on Spotify. Saan ba na lang kami, Berbay? Ang goal ko ay hindi ko makuha yung poison niya at ang goal niya ay Hindi ko makuha yung poison. Come on, let's go. Uy, huwag tumingin. Hindi nagbobold ako. Ano ba? Tumingin yung bear. Oy, bear, huwag ka tumingin dyan, ha? Ayan, kaya na. Okay na, na. My turn. Okay. Okay. Yan, yan. To, pick. Oh. There you go. Hindi. Safe, safe. Safe, safe. Safe. A few inches later. Ito na lang, ito na una eh. Hip na? Ay nako, ako na naman ang biktima nito. Sabi ko na eh. Bay! Nag-iba! Bay, nag-iba na yung pakiramdam ko, bay! Naging zombie. Ano sa tingin mo ang natikman mo bukod sa gummy bear? Gummy bear? Oh, na baka magalit. Hindi ka nasa daw ng gummy bear. Tamis. Sinumsumpinan mo ko dito. Flashback. Saan ba na lang kami, bear, bay? Hindi mo maalat? Ha? Hindi mo maalat? Ay, medyo may pulbo. Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, i-like mo na ang video na ito. at mag-comment ka na rin sa bisyo. Hit mo na rin ang notification bell. Para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung course ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maraming salamat, Chip Felix. Okay. Oh my God. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron pa ba Secret. No. wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? smooth naman po. Okay, so ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Ikaw, Kurt. Wala pa rin po. Wala ba? So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik ulit sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chip Felix? 3 lang po. 3 lang. Yung legal?
Tatlo. Talaga tatlo. Wala, sir. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Charot. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ay, anak ko po to. Sino dyan? Akala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive. Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. May grade 10 pa ako. Ano, ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na. Parang gusto mo na isumakit. Maganda siya pag-ikot. Bumabalik, nagulat kami. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote, sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano, sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang, sir. Grabe Yung totoo? Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang, sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga, sir. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Ano lang, sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang Konyo Bicolano? Then, next question. Single ka? Wait lang. Oh my God. Wait. Sumagot ka na agad. Oh, wait. Sino yung orange girl? Gano'n naman yan. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ang interview nyo. Iduldul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Ano? Mga school, mga friends. So anong message mo sa mga uma-attend or pumupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilan taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. 9 months. So sino ang nag-first move? Ako. Now, ano ang first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So anong na-feel mo nung binigyan ka niya ng heart? Kinilig. So crush mo rin si Heather? Oo. Pag start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations! Stay strong. Huwag kayo maglolo. Ilan ang asawa? Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Jusa! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni
Ang kamay ko, iba't ibang babae, iba't ibang conversations. Rockies. Secret Files. Your story they never knew existed. Tinuruan niya ako kung paano maging isang mahusay na kabit. Yung puso ko parang sinasaksak sa sobrang sakit. Rockies. Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rockies. Secret Files. Rockies. Secret Files. Secret Files. And now, it's time for DJ Rocky's Secret Files with Jello. Hi DJ Rocky at DJ Jello. Itago nyo na lang ako sa pangalang Naya. At ito, ang aking Secret Files. Hindi ko alam kung paano ko to sisimulan. Pero sige, simulan ko na lang ikwento sa umpisa. Year 2010. Nang makilala ko ang isang lalaki. Ako ang unang nagkagusto sa kanya. Nung una ko siyang makita, parang instant na naging crush ko siya. So to make the long story short, naging kami nung taong yon sa buwan ng Setyembre. Masaya naman kami. Habang tumatagal, mas lalo naming nakikilala ang isa't isa. Hanggang sa isang araw, inopen niya sa akin na may ex-girlfriend siya na nabuntis niya noon. Naghiwalay lang daw sila dahil bata pa sila. At nag-aaral pa ang ex niya nung time na yun. DJ Rocky at DJ Jello, nang sabihin niya yun sa akin, tinanggap ko naman. Dahil matagal na rin naman silang hiwalay. Fast forward, ilang buwan lang ang lumipas. Nabuntis ako. At nang malaman ng pamilya ko ang sitwasyon ko, nagdesisyon sila na ipakasal kami. Naging maayos naman ang lahat. Kaya lang, bago ang kasal, may isang pangyayari na hindi ko malimutan. Isang araw, nag-message sa akin ang ex-girlfriend niya. Sinabihan akong kabit at maninira raw ako ng pamilya nila. Matagal naman na silang hiwalay noon. Gayunpaman, natuloy pa rin ang kasal namin. At ipinagsawalang bahala ko lang
ang message na yun sa akin. Eventually, binayayaan kami ng 2 anak na lalaki. Sa loob ng 2 taon, payapa ang lahat. Kaya lang sumapit ang taong 2013. Napansin ko na palaging may message ang pinsan ng asawa ko sa kanya. Sabi ko pa, bakit parang broken-hearted yung pinsan mo? Ba't parang laging malungkot ang mga message niya? Sagot sa akin ng asawa ko, hayaan mo na yun. At ginawa ko naman. Hinayaan ko lang. Pero DJ Rocky at DJ Jello, iba ang kutob. Iba ang gagawin ng isang babae kapag kinutuban siya. Just to give a background tungkol sa asawa ko. Napakahilig sa intimacy ng mister ko. Noon. Pero parang dumating kami sa punto na ako na lang palagi ang nag-i-initiate ng intimacy sa aming 2. Ilang buwan kong naramdaman yun. Pero pinili kong manahimik. May isang beses pa ngang sinabi sa akin ng asawa ko na, what if mag-rent na lang ako ng boarding house para hindi ako mahirapan sa biyahe? DJ Rocky at DJ Jello, nagtaka ko. Dahil 2 bayan lang naman ang layo ng trabaho niya. Pero, nagbulag-bulagan ako. Nagpatay mali siya. Isang araw, sinabi niya pang uuwi siya sa kanila dahil may inuman daw silang magpipinsan. Nagtaka uli ako. Kasi tuwing uuwi naman siya ron, lagi kaming kasama ng mga anak namin. Pero ang sabi naman niya sa akin, hindi na raw kailangan dahil uuwi rin naman agad siya. So pinayagan ko ang asawa ko. At ang sabi ko, hanggang 12:00 lang ng gabi. Sumapit ang 12:00. Wala pa rin ang asawa ko. Tumawag ako ng paulit-ulit pero walang sumasagot. Napasabi pa nga ako sa sarili ko ng, sige na nga, last try na. Tumawag ulit ako. Sinagot, pero walang nagsasalita. Maya-maya pa, may narinig akong ungol. Oo, DJ Rocky at DJ Jello, nakarinig ako ng ungol. Akala ko, prank lang yun, kaya in-end call ko. At pagkatapos ng tawag kong yun, hindi na ako mapakali. Sinubukan kong tumawag uli. At doon na nagbago ang lahat. Mula sa kabilang linya, ay may babaeng nagsalita. Anong gusto mo? Kaya mo pa? DJ Rocky at DJ Jello. Pagkarinig ko noon, pinatay ko agad ang tawag. At doon na ako nakaramdam ng panlalamig hindi lang mula sa mga kamay ko, kundi sa buong
katawan ko. Eto na nga. So kung gusto ninyong manalo ng 500 pesos plus merch items mula sa Bingo Plus, ang kailangan nyo lang gawin ay tumutok palagi sa Love Radio Manila. At sagutin ang question of the week at malay ninyo, kayo na mismo ang manalo kung napakaganda ng inyong sagot sa question of the week. So sasagot lang kayo ng maganda doon, tapos maganda na rin yung premyong makukuha ninyo. Buebuenasin talaga kayo. Because again, 500 pesos and merch items mula sa Bingo Plus ang pwede ninyong mapanalunan. So tumutok lang po kayo palagi sa Facebook page ng Love Radio Manila. Huwag niyo pong kakalimutan na naka-like and follow kayo, naka-subscribe pa kayo, and huwag niyo rin pong kakalimutan na kung gusto niyo maging bingonaryo, bisitahin lang po ang www.bingoplus.com or download the Bingo Plus app today. So yun lang kabisyo, kasama niyo si Raketera para sa Bingo Plus. Papueras! Mommy Rina, shout out sa asawa niyang si Kambing na si Noops. Hi kay Aladdin Bateong. Hi din po kay Alexander Hidalgo. Hi sa lahat ng mga nanonood ngayon. Ang lamig naman dito sa booth. Grabe. Hi Abigail, Ruthie, hello. Sir Jaham. Hello mga kambing, nakakatawa naman yun. Denise Gongora. Hello. It's me, Carl. It's Craziel. Hello. Hi kay Dirty. Tiffany, hello. Eya. Eya. Dun, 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 dun. Maya, Miss Kim, L, Clarice, Tita Babes, hello. Oy.
Lamig. Ma'am, tawagan niyo po. Sinong tatawagan ko? Princess. Hi, IGXDXL. Yung mga files na chinichika mo. Sockman, hello from Jakarta. Alexandria, hello Daddy A. Mami Rina. Filomeno Campos the Third, hello. Shout out to you. Ate Bright, mamaya pa tayo mag-call mga 11 p.m. Hunter, hello V. Wala na bang pag-ibig? Ang pag-ibig ng dati. Hindi pa ako makain. Hindi ako nagpaparinig guys ha, pero kung gusto nyo magpadala, okay lang. Nakakatawa yun. Gusto nyo magpadala, okay lang naman. Hindi ako nagpaparinig, pero kung gusto nyo magpadala, okay lang. Hindi ko alam kung ano gusto kong kainin. Kaya try natin to. Kapag wala ka na sa ating tabi, tunay na di magbabalik ang dati. Putik. Sayang naman kung walang yun, 50 pesos off. Wala na bang pag-ibig? Lamig. Tawagan niyo po ako. Next time, tawagan ko kayo. Hi. Kay Ate Bright. Uy, gusto ko palang gamitin ang pagkakataon na ito para magpasalamat sa The Wedding Library for featuring our wedding sa inyong social media. Nakakatuwa kasi sila rin naman talagang dahilan. Miss Winnie, maraming salamat. Miss Alex, thank you so much for accommodating my request. Kasi nung naghahanap ako ng venue, si Miss Winnie talaga ang tumulong sa akin to look for a venue. So, thank you so much, Miss Winnie of the Wedding Library. Thank you also to the Wedding Library, to Savannah Farm Tagaytay, to Miss Sheila, sa lahat po ng mga namumuno sa Savannah Farm Tagaytay, to Sir Alvin ng Beshi ng Bayan. Thank you for accommodating us. Thank you po sa napakagandang garden setup namin nung time na nag-celebrate kami, hindi lang ng renewal of vows namin, kundi ng binyag po ni Enzo. And thank you din po sa Wedding Image Philippines. Ayan, kila Miss Winnie. Ayan, thank you po sa inyo for being so mabait, mabuti sa aming mag-asawa. And thank you din po sa Queen's Banquet kay Miss Maru. We love you as in super duper. Ayan. And thank you sa Kronos and Kairos. Ayan. John Paul. Happy Montsary kay Mommy Rina. Ayan. Noops Rina. Diba? No oops, no oops. Pwede po bang mag-visit on June 17 or 18? Tanong ni Mims. Ano bang meron yan? 17 or 18? I think 18 is the best day. Kasi para nandito kami parehas ni Titan. Miss Kim, hello.
Blooming mo, ma'am. Thank you. Ano bang hinihinging payo ni Jay? Ish ni Ruby. Shoutout sa asawa kong OFW nasa Saudi Arabia, Ruby Pexon. RM Ramones. Shoutout ng asawa kong si Dave na best nakikinig sa'yo. Dave, hello RM. Hi kay Tin. Hi kay Nick, hello. Rain, shout out sa GMA Cavite. Hi kay Bansoy. Alamig. Parang hindi na kaya ng kalamnan ko yung ganito kalamig. Ano ko na lang. Tinitiis ko. Desaline, tama ba? Biglang liko, one. Uy, biglang liko. Gusto ko yung kanta niyan. Tugs, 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 tugs. She, hello. Shoutout po Alex de Mesa ng Dasma. Jeline, love ka daw ni Nix. Lamig parang jowa mo. Ikaw lang. Daddy yo. Hi kay Love. Hi kay Rain. Nandyan lang siya. Nagsasampay ng sarili niyang brief. Simply you. Hello. Rizalyn Balog. Kwentuhan na. May second part pa tayo ng Secret Files. Sandali lang. Di po kayo nagre-read ng story. Kasi first part, tas nag-commercial tayo. Gemini. Go na yan. G, hello. I miss my baba. Pepsi. Normal ba yun? Yung parang nanay ka tapos parang mahal mo yung trabaho mo pero syempre parang kung pwede lang bitbitin mo yung anak mo. Ganun. Pag baby pa, no? Normal ba ako? Maju, hello. Trixie, hello. Normal pala to. Minsan kasi uhugot ka rin ng lakas sa kapwa mo nanay eh. Kasi minsan parang isipin mo, normal pa kaya ako? Normal pa kaya itong naiisip ko? Disaline, Jonang. Ayan si Jay. Ano ba ang dapat gawin kung mahal mo ang tao pero hindi mo kilala siya ng lubusan? Paano mo masasabi na mahal mo siya kung hindi mo siya kilala? Because to be loved is to be known. Alam mo ba yun? Yung to be loved is to be known. Yung hindi tumitigil yung partner mo na kilalanin ka o hindi tumitigil yung isang tao na kilalanin ka kasi mahal ka niya. Sabi ni Joyce, nanay ka na po, hindi ba halata? Pretty Ida. Charot. Nyok. Hindi ko sure kung kasama ko siya sa 18. Kasi syempre, di ba? Normally, pag holidays ko lang siya nasasama. Maria Britney Rosales. Jonang, paano kung napapanaginipan yung ex kahit ilang years na kayo hiwalay at may sarili ng relasyon? May unfinished business ba kayo? Parang nagkaroon na ako ng ganyang nagkaroon na kami ng ganyang secret files. So, ilan po ang anak niyo? Isa pa lang. Gusto mo ba ikaw yung maging isa? Actually, dalawa. Yung panganay ko yung asawa. Ang puti ko glowing ako palagi. Kasi gamit na kayo ng White Rose Papaya.
love. I would do anything for you. I wanna be next to I wanna hold you just right. Kasalanan ko ba?
Napakaswerte mo, Mr. Driver. Kasi bukod sa kasama mo, maganda na. Ang tatawagin ko pang pangalan ay ang siyang maswerteng mananalo ng 1,500 pesos. Hatid sa atin ng ACS Charm Fapkin Purple Eternity. Paamoy nga ako. Ang bango, para talagang naka-charm yarn. Gusto ko sumiksik tuloy sa kilikili mo. Ay! Yung kilikili mo na walang asim, pero may mga buhok. Charot with the rot. Pero ito nga kabisyo, ang maswerteng Mr. Driver na nanalo ng 1,500 pesos. Siya po ay nagmamaneho ng taxi na may plate number na NHM 8779. Ulitin ko po, NHM 8779. Congratulations, Jose Canieso! Jose Canieso. May plakang NHM 8779. Jose Canieso. Tinatawagan ka na ni Rakitera sa himpilan ng Love Radio MBC Media Group Building, Vicente Soto Street, CCP Complex, Pasay City. At i-claim mo na ang 1,500 petot mo. Ako mismo ang mag-aabot sa palad mo. Magkaka-skin to skin tayo. O, diba? Kung gusto mo pang pisil-pisilin ang palad ko, okay lang. Oo. Basta abutan mo din ako ng 500 pesos. De, charot lang with the rot, Jose Canieso. Para sa'yo talaga yan. At sa mga kabisyo namin out there na hindi man pinalad tawagin ngayong araw na ito, huwag ka mag-alala kasi araw-araw, gabi-gabi ay papamudmud kami ng tigwa 1,500 peto at hatid sa atin ng ACS Charm Fapkin Purple Eternity. Kaya ano pang hinihintay mo, lagi lang tumutok sa 90.7 Love Radio at magpalista ka na para sa Love Knows No Boundaries. Kasama pa rin si DJ Rakitera at kasama mo siya sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Iba't ibang babae, iba't ibang conversations. Rockies Secret Files. Your story they never knew existed. Tinuruan niya ako kung paano maging isang mahusay na kabit. Yung puso ko parang sinasaksak sa sobrang sakit. Rockies Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rockies Secret Files. Rockies Secret Files. Secret Files. Sapat ba ang kutob para ihanda ka sa katotohanan? O sapat ba na makita ng dalawang mga mata mo
para masabi mong totoo nga ang kutob mo. O baka naman may mga pagkakataon na kahit nararamdaman mo ng totoo, umaasa ka pa rin na mali ka. Kapag may mga tanong kang pilit mong nilulunok para hindi masira ang kapayapaan sa puso mo, tadhana. Tadhana mismo ang maglalapit sa'yo ng mga sagot sa mga tanong na pilit mong nilunok. At etong mga sagot na ito ay siya palang dudurog sa iyo. Paano kung yung taong pinagkakatiwalaan mo ng buong buo, siya rin pala yung taong magbibigay sa iyo ng dahilan para questionin mo ang sarili mong halaga? Sa isang gabi, sa isang tawag, isang buong katotohanan ang naghihintay sa kabilang linya. Isang katotohanang magpapabago sa takbo ng buhay ng ating secret file sender na si Naya. Ano nga ba ang katotohanan tungkol sa babaeng narinig niya mula sa kabilang linya? Paano kaya niya haharapin ang matagal na niyang nilunok na agam-agam? Ano kaya ang magiging takbo ng buhay ni Naya sa pangalawang bahagi ng Rocky Secret Files with Jello? Anong gusto mo? Kaya mo pa? Pagkarinig ko noon, pinatay ko agad ang tawag. DJ Rocky at DJ Jello, nanlamig hindi lang ang mga kamay ko kundi ang buong katawan ko. Hindi ako nakatulog. Hinintay kong makauwi ang asawa ko. At umaga na siya nakauwi. Sa totoo lang, hindi ko alam kung paano ko siya tatanungin. Kaya nung dumating siya, walang kahit anong salita ang lumabas sa bibig ko. At pagpasok niya, niyakap niya lang ako. At umiyak siya. Doon siya umamin. Yes, DJ Rocky at DJ Jello. Inamin sa akin ng asawa ko na ex-girlfriend niya ang kasama niya. Ang pinsan na matagal nang nagme-message sa kanya ay ang ex niya. Cousin. Ex-kasintahan pala. Dito ko na napagdugtong-dugtong ang mga pagkakataong nawiwirdohan ako sa mga sinasabit kinikilos niya.
Kaya pala. Kaya pala gusto niya na mag-boarding house dahil gusto na nila na magsama. DJ Rocky at DJ Jello. Durog na durog ako. Hindi kami naghiwalay. Pero taon ang binilang bago ako naka-move on. Hindi mawala-wala ang sakit. At ang mas masakit pa, na malaman ko, na nasa pamilya niya siya noon. Pero kinukonsinti lang siya ng sarili niyang pamilya para makasama ang ex-girlfriend niya. At sa bahay pa mismo ng pinsan niya, may nangyari sa kanila ng ex-girlfriend niya. At kailangan kong harapin ang lahat ng sakit. Dahil hindi ko naman kayang hiwalayan ang asawa ko. 2 hanggang 3 taon. Bago ko tuluyang mapatawad ang asawa ko. Mga ganong time din. Bago kami tuluyang makabalik sa dati. Bumawi sa akin ang asawa ko. At hanggang ngayon, na 15 years na kaming kasal, masasabi ko namang bawing-bawi na siya. Nag-aaway pa rin kami paminsan, pero yung normal na away na mag-asawa lang. At siguro DJ Rocky at DJ Jello, kaya ako napasulat sa programa ninyo, ay dahil gusto ko ng payo. Okay naman kasi ako. Masaya naman kami. Pero last week, nagkaroon ng reunion ng asawa ko. Kasama ang mga dati niyang kaibigan sa lugar nila. And unfortunately, naroon ang ex-girlfriend niya. Nagkita sila. Kinuwento naman yun ng asawa ko sa akin. At nagdesisyon pa nga kami na i-unblock ang ex-girlfriend niya dahil ako mismo ang nag-block noon sa social media nang dahil nga sa nangyari. But just recently, nakita ko sa phone ng asawa ko ang search history niya. Nakita ko na sinesearch niya ang ex-girlfriend niya. Kaya naman tinanong ko ang asawa ko. At ang sagot niya sa akin, gusto niya lang daw na makita ang anak ng ex niya. Hindi ko alam, DJ Rocky at DJ Jello, kung ano ba dapat yung naramdaman ko nang malaman ko ang dahilan. Pero nasaktan na ako. Nag-away kami. Kasi parang bumalik ang lahat. Parang bumalik yung gabing niloko niya ako. At yun yung pinakamalaking bubog sa puso ko. Yung anak niyang babae, yung bata, na sobrang kamukha ng asawa ko.
at hawig nung ex-girlfriend niya. Biniyayaan din kasi kami ng anak na babae noon. Pero pagkapanganak ko, nawalan ng heartbeat ang baby naming babae. At siguro isa yun sa pinakamalaki at pinakamasakit na bit-bit ko hanggang ngayon. Dahil alam ko na pangarap ng asawa ko na magkaroon ng anak na babae. Nag-usap naman na kami. Humingi uli siya ng tawad sa akin. At sabi pa nga niya, matagal na niyang pinagsisisihan ang nagawa niya. Umiyak pa nga siya noon. Pero hindi ko alam kung bakit parang may mali sa akin. Tiwala ako sa asawa ko. Mahal ko ang asawa ko. At alam kong mahal niya rin ako. Pero bakit parang may kulang pa rin? Bakit parang may tinik pa rin na nakabaon sa dibdib ko? Yung tipong okay naman na ang lahat. Pero may isang sugat na kahit matagal na nagawa, matagal na naghilom, sumasakit pa rin kapag natatamaan. And again, don't get me wrong, masaya kami ngayon. Pero minsan naiisip ko, normal lang ba? Normal lang ba na masaktan pa rin ako kahit napatawad ko na ang asawa ko? Normal lang ba na bumalik ang sakit kahit ilang taon na ang lumipas? At ito nga umabot pa ako sa puntong sumusulat ako sa programa ninyo. Sumusulat ako sa inyo, DJ Rocky at DJ Jello, dahil gusto kong maiwasan ang pag-overthink ko. At sa pagkakataong ito ay sana'y mabigyan niyo ako ng payo. Mahal ko ang asawa ko pero hindi ko alam kung ano pa ang masakit. At kung bakit may sakit pa rin akong nararamdaman magpahanggang ngayon. Hanggang dito na lang po muna, DJ Rocky at DJ Jello. Muli, ako si Naya. At ito, ang aking secret file. Metro's #1 Love Radio. Basic!
Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Tuloy ang ligaya. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na rated Tita Max. Listen now on Spotify. Saan ba naman kami, Berbay? Ang goal ko ay hindi ko makuha yung poison niya at ang goal niya ay Hindi ko makuha yung poison. Come on, let's go. Uy, huwag tumingin. Hindi, nagbobold ako. Ano ba? Tumingin yung bear. Oy, bear, huwag ka tumingin dyan, ha? Ayan. Kaya na. Okay na, na. My turn. Okay. Okay. Yan, yan. To, pick. Oh. There you go. Hindi. Safe, safe. Safe, safe. Safe. A few inches later. Ito na lang. Ito na una eh.
Hip na? Ay, nako. Ako na naman ang biktima nito. Sabi ko na eh. Bay! Nag-iba! Ang pagpapatawad ay isang proseso. At yun sana ang maintindihan ng bawat isa sa atin. Especially to our secret file sender na si Naya. Hindi instant ang kapatawaran. Na hindi porke nasabi mo na oo, napatawad na kita, talagang napatawad mo na yung mga taong nakagawa sa'yo ng kasalanan. Minsan nakakalimutan mo na patawarin din ang sarili mo. At maganda na inaamin natin sa sarili natin na hindi pa tayo okay. Hindi pa tayo okay. Lalong-lalo na sa mga panahong nandyan yung triggers. Maliit man o malaki. Yung bigla na lang mapapaalala sa akin o sa atin. Ba't sa akin? Hindi naman tungkol sa akin to. Yung tipong mapapaalala sa atin nung trigger na yon, yung sakit na naranasan natin. And okay lang yun. Parte siya ng proseso ng pagpapatawad at paghihilom. Ang mahalaga rito, na-acknowledge natin yung nararamdaman natin. Yung tipong napakikinggan natin yung sinasabi ng mga puso natin. At patuloy lang natin na ipaalala sa mga sarili natin na ang paghilom ay isang proseso. Hindi nakatakda ang oras kung kailan tayo tuluyang hihilom, kung kailan tayo tuluyang gagaling. Wala pong ganun. Kung meron lang, 'di ba? Di sana may due date talaga. Di sana yung iba na-expire na. Normal naman eh. Namasaktan ka pa rin kahit napatawad mo na yung asawa mo. Hindi mawawala basta-basta yung alaala ng pagdataksil. Yung tuhod ko nga eh. 'Di ba napatella fracture ako? May mga pagkakataon pa rin na kahit magaling na siya, nararamdaman ko pa rin yung sakit kahit lumipas na yung panahon. Ilang years na? 3 taon na. Ang importante, nalagpasan ko yung season na yun. And I think, ganun ka din, Naya. Ang importante dito, nalagpasan nyo yung season na yun. Hinarap ninyo bilang mag-asawa yung issue na yun. Yung sa bawat pag-uusap, sa bawat pag-intindi, sa bawat pagpili na magtiwala kayo ulit sa isa't isa. Yun yung mga bagay na mahalaga. Huwag kang mawala ng pag-asa. Dahil darating din yung araw na magiging okay ka. May nagpa-trigger lang talaga sa'yo. At yun nga yung nakita mong search history ng asawa mo. The good thing about your relationship is that bukas ka
sa pag-explain sa asawa mo kung ano yung tunay mong nararamdaman. Simula noon, vocal ka na. Hindi ka mahigpit. Hindi ka masyadong mahigpit at hindi ka rin masyadong selosa. And in fairness naman, sa mister mo, sabi mo nga, bumawi naman talaga siya sa'yo ng tunay. Sa katunayan, may access ka pa nga sa social media accounts niya. At kung magloloko yan, edi sana nag-iba na ng password yan. O baka may dummy cellphone na yan. Pero open din sa'yo ang mister mo. And I'm sure na-appreciate mo yun. It's just that meron ngang nagpa-trigger. At hindi mo rin siguro maiiwasan na tingnan ng mister mo kung kumusta na rin kaya yung ex niya, lalong-lalo na't may anak sila. And for me, that is the biggest issue na kinaharap mo ngayon. Yung proseso ng pagtanggap mo na nagkaroon nga sila ng anak at may koneksyon pa rin silang dalawa. Hindi ko alam kung ano ang pwedeng maging setup ninyo, pero kung gustong panagutan ng mister mo yung anak niya doon sa ex mo, you have to give that to your husband. Baka kaya hindi ka rin natatahimik dahil doon. Kasi alam mo na may invisible thread connecting your husband and yung ex-girlfriend niya. Ang pinakamahalaga dyan, mapag-usapan ninyo. Kasi nga open kayo sa isa't isa. At ikaw mismo ang magsabi sa asawa mo na okay lang kung mag-co-parenting sila, pero dapat present ka palagi. Kasi kailangan mo pa rin protektahan ang pagsasama ninyo, yung marriage ninyo. And I'm so sorry for your loss about your daughter. Sana dumating yung araw na biyayaan kayo uli ng may kapal ng anak na babae. Sa panahon na handa na kayo pareho. At sa araw na naghilom na ang mga sugat na dapat talaga tuluyang maghilom. So yun lang, Naya. Sana kahit papano napagaan namin ang bigat ng nararamdaman mo. Sulat ka uli sa amin, ha? At hindi na pagpapatawad yung next issue mo, kundi pagpapatuwad. What if ganon? Tumutuwad ako. Charot, Widarot. Anyway, so mga kabisyo po namin out there na gusto magbahagi ng kanilang secrets, share to me, raketera@gmail.com. Kami po ay magbabalik, kasama pa rin ang inyong Basa Princess, DJ Raketera, sa ngalan ni Titan Jello, dito lang sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. This is Naya's Secret File. Metro's #1 Love Radio. Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim. Patuloy
Tuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Tuloy ang ligaya. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na rated Tita Max. Listen now on Spotify. Saan ba na lang kami, Berbay? Ang goal ko ay hindi ko makuha yung poison niya at ang goal niya ay Hindi ko makuha yung poison. Come on, let's go. Uy, huwag tumingin. Hindi, nagbobold ako. Ano ba? Tumingin yung bear. Story ko yan. Huwag ka tumingin dyan, ha? Ayan. Kaya na. Okay na, na. My turn. Okay. Okay. Sige, sige. To, pick. Oh. Here you go. Hindi. Safe, safe. Safe, safe. Safe. A few inches later. Ito na lang. Ito na una eh. Safe na? Ay, nako. Ako na naman ang biktima nito. Sabi ko na eh. Bye! Nag-iba! Aray!
Bay, nag-iba na yung pakiramdam ko, bay. Naging zombie. Ano sa tingin mo ang natikman mo bukod sa gummy bear? Gummy bear. Huwag na baka magalit. Hindi ka nasa daw ng gummy bear. Tamis. Sinumsumpinan mo ko dito. Flashback. Sarap ba na ng gummy bear, bay? Sarap pa naman kami. Aba, Hindi mo maalat? ha? Hindi mo maalat? Medyo may pulbo. Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, i-like mo na ang video na ito. at mag-comment ka na rin sa Bisyo. Hit mo na rin ang notification bell. Para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Of course, maraming sa lapit bakla! Yung course ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maraming salamat, Chip Felix. Okay. Oh my God. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Ah! Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron pa ba Secret. family? No. Wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala ba? So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik uli sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chip Felix? 3 lang po. 3 lang? Yung legal? 3? Talaga 3 lang. Wala sir. Maraming salamat, Chip Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ay, anak ko po to. Sino dyan? Akala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive. Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. May grade 10 pa ako. Ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maganda siya pag-ikot, bumabalik, nagulat ka. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang sir. Grabe Yung totoo? Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga sir. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Ano lang sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang Boy Kiolano? Then, next question. Single ka? Wait lang. Oh my God. Wait. Sumagot ka na agad. Oh, wait. Sino yung orange girl?
Gano'n naman yan. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ng interview nyo. Iduldul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Ano? Mga school, mga friends. So anong message mo sa mga uma-attend or pupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilang taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. 9 months. So sino ang nag-first move? Ako. Now, ano ang first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So anong na-feel mo nung binigyan ka niya ng heart? Kinilig. So crush mo rin si Heather? Pag start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations! Stay strong. Huwag kayo maglolo. Ilan ang asawa? Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Jusa! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako Seryoso. Of course, maraming salamat. Ang dapit bakla! Yung course ko! maraming salamat sa lahat ng supporters. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang sa mukha. Sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talagang ano bang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's #1 Love Radio. Basic! Kim Chino! Kim Chino! Upa. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning, sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka.
kahit na mapagabi. Kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama na sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama na sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Rockies. Secret Files. Your story they never knew existed. Rockies. Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rockies. Secret Files. Rockies. Secret Files. Secret Files. Nakaka-offend. Parang... No, it's not offensive. Kasi Hindi doon lang sa sinabi ni Kim Chino na parang... Bullying, part 2? how do you define bullying? Kung patayin, hayaan mo marinig nilang lahat. Now, that's bullying. So, ireklamo mo ako sa HR. No. I've been so open with you. No? At saka, bakit naging parang sa'yo? Si Kim Chino yun nireklamo ko. No, you were just talking about me, and I'm so sorry. And I'm so sorry for that. Sorry, Matansa, kasi lagi ka na lang sumasabat. So obviously, people are in high emotions, 'di ba? Kasi nga maybe too much is too much. Ganon. Sana yung ang makapag-host is the Gen Zs of the Grabe ang love triangle! Mara! Grabe ang love triangle! Sorry, kailan po ulit? April since 24? Kasi we have to be completed. Marachino. 24? Always ko naman kayo pinapray. Marachino. meron siyang Ma, sorry, may ganap ako niyan. Ay. Friday. Marathon? Ulit. Mahal, lahat na lang mahal. Marathon. Hala na naman. Nasabi mo. Bakit na naman, Kim Chino? Kasi yung kick-off. Yung kick-off natin. Nasabi mo naman. Hindi, napagpaalam ko to. Napagpaalam ko. Hindi ako sure kung Nakaka-offend. Parang... No, it's not offensive. Kasi Hindi doon lang sa sinabi ni Kim Chino na parang... Ako na naman! Na naman. Ano siya sinabi? Ano naman? Hindi pa... Hindi doon. Parang... Hindi. Ano ba sinabi niya? Ano naman? Hindi kasi yung tawa niya, ma'am. Parang may lang. Wala. Mara. Kami. It's Kami okay. It's yung not ngumiti. offensive. Napaka ano. Hindi ka pwede 24. Si Diego naman. Lahat na lang tinatawanan eh. Para Hindi namang... pwede sa... Akala lagi joke. Tatawanan. Mara. Sorry pero not to compare Kim Chino. Kasi si Jello never naging ganyan sa akin yan. Dude, lagi never ka naging ganyan sa akin. Dude. Iba hindi, ano lang, hindi ikaw itinatawa niya, dude, hindi. Hindi kasi, dude, Diyos ko na naman, ganito na naman tayo. O, sino mo, tatawa ka na naman. Alam, nakakatawa sa sinabi ko, dude. Kasi kami yung magkakatabi dito. So wala naman talagang Wala. attacking nangyayari. Kami yung nakakarinig. Parang kami tumatawa lang tayo. Ano nang nangyayari? Parang or sino mag-host? Yeah, and technically speaking, wala namang masama doon sa sinabi na word na naman. Because technically na naman. Kasi may event na naman nga. Bullying part 2? How do you define bullying ba? No, I How don't. do you define bullying? Is there someone like napahiya ka ba dito? Let's vote right now. Paano ba tayo? Yes. Sino bang nag-interpret dito ngayon na napahiya ka? So that's part of Ako, bullying. kasi this is my personality. That's your personality, and wala ka ng problema kung ito din yung personality ni Kim Chino. Paano kung sabihin niya rin, oh, this is my personality. I always I always laugh, and it doesn't mean na ikaw yung tinatawanan ko. Do not think of this as a bullying session kasi parang we're all ganging upon you. It's just that we'd like you to understand that isa lang din naman talaga yung goal nating lahat. Gets ko, ma'am. Kaya lang po, medyo lang ako dun sa caring side, lalo na kay Konyo Bicolano. Kasi I've heard
a lot of videos na may nagsisend po sa akin na sinisiraan daw po niya ako sa live nila Rakitera tsaka ni Titan Angela. How sure? Bakit siya maninira May nag-send live? ng record. How sure are you it's live? Yeah, may nakita ko doon. Parang it talks about yung madaling araw na gusto mo kong ilagay sa madaling araw. What's wrong na with that? gino-joke mo ko. What's wrong with that? Anong paninira yun? Sino ba may gusto ng madaling araw? Can I Gusto mo explain? ba sa madaling araw ka? I don't want to be in madaling araw. Let me remind you of what is bullying is. You have a different definition of bullying, iba rin yung sa akin. Now that's your problem. What That's should be your the problem. paano naging problema yun? Let me clear out to you. When I talk about madaling araw, they were talking about marathon. Wala bang nangyayaring marathon ng madaling araw? Sure ka? Yan yung pinag-usapan Wala niya? bang nangyayaring marathon ng madaling Hindi, araw? I wanna clear it out. Yun ba yung pinag-uusapan niya? Is it about marathon? Yep, exactly. Exactly. And Doon now, mo patayin, hayaan mo marinig nilang lahat. now that's bullying. Kasi gusto Hindi, mo doon ng validation sumusobra eh. Broski. Oh my Alam mo, God. may lang kita nakita na galit. Hindi ma'am eh. Oo, Kasi oo. sumusobra na. I've been hindi ma'am. Pasensya na ma'am. Paano sumusobra? I I've guess always pwede lang. Hindi, okay. So obviously, people are in high emotions, 'di ba? Kasi nga, maybe too much is too much. And yung ganun, it was also sent to you lang. Di sana kinonfront mo na lang. Or, hoy, ako ba yun? Ako ba yun? Ireklamo mo ako sa HR. No. I've been so open with you No, that no. I understand Hindi that. kita kailangan ireklamo sa Because HR. it's not too like, much. Because it's not too much. Lagi mong tatandaan, Maratoni, if it cross your border, I would always understand. Di ba sinabi ko yan sa'yo? Pero hindi ba totoo na kapag wala kami or any one of us, you talk behind our backs? What do you mean? Like pag nandyan sa lounge, uy, alam mo ba, si Si ganito, kanino to galing? si ganyan, si ganito. No, Kanino I don't to have galing? to mention names. Okay. I don't have to mention names. Ako din, pinag-uusapan ko si Kim. Tsaka, ganun din naman Kasi ako. ako mama, if may mali po Okay pa talaga sa akin, ako. tao ako eh. Sorry mama, if pasensya na po kasi I know my worth also and I know where I stand here because ganun na ako mag-joke sa'yo. I thought we're okay, so I was wrong. And I'm so sorry for interpreting that you're Na-close already kayo. my friend. Now, kung gusto mo, I would understand, Mara. Nasa process pa rin ako ng employment. Please, send a formal complaint sa HR. At saka, bakit naging parang sa'yo, si Kim Chino yung nireklamo ko No, you were just talking about me and I'm so sorry. And I'm so sorry for that. Sorry, Matansa, kasi lagi ka na lang sumasabat. O kasi deserve mo. Paano deserve? That's So ano ba, because akala ko ba ako na yun. pamilya tayo dito? Okay. So sinabi mo, family. So, we have differences, obviously. And eventually, what we're really doing is, we want to protect this pack. Yun lang naman siya. Ganun lang naman. Makakapag confirm ng concern ko kay Mara si Uncle kung paano ko siya pinoprotektahan. Tanong mo kay Uncle. And I think wag na natin i-cross Hindi, yung I mean, baka ka lang nami-misinterpret niya na binubuli ko din kasi may ganun salita eh. May parang, ikaw din mamata niya. Sinasabi sa akin ni Uncle yun. Yes, kasi Sinasabi niya sa akin ayoko yun. ngang isipin mo na, ito na naman si mama Tanya kasi sagad na rin ako eh. Tamo, si Uncle pa yung pinadaan ko pa para ma-feel mo na concerned siya. Ayaw niya na lang. Eh, bakit hindi mo ko i-chat? Chinat na kita ng... No, wala tayong message sa isa't isa. Ever since na pumasok Ibig ako sabihin, dito. Mara, tinuro na sa'yo, i-chat ka pa? O like, hindi ba tayo pwede magkaroon Oh my ng God. personal O, conversation? sige, ikaw. So ano ba, 24, April 24, pwede ka or hindi? Hindi talaga. Kasi nga, Priority. ito na nga, ito na, maghintay ka, it's a prank! I am so sorry, guys! I am so sorry! I am so sorry! I am so sorry, everyone! I am so sorry! Sorry po! Sorry! Pero totoo lang sinabi ko. Sorry na Wait lang. Gusto ko lang sabihin na I did not expect the plot twist ni Konyo. Hindi ko in-expect yung plot twist. Parang mawala ng role si Kimchi. Hindi ko na kailangan pala mag-ano. Kasi ito si Jerry, pindot pa ng pindot dito eh. Nakakainis. Sorry po! Protective ako kay Broski kasi may ganun si Broski. Kaya sumasagot ako.
sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, i-like mo na ang video na ito. at mag-comment ka na rin sa Bisyo. Hit mo na rin ang notification bell Para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama na sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama na sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige, isang skirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Runong kanan. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato, pick. Huh? Ano yan? Pako. Ay, sige, tama. Bato, pick. Bato, pick. Ah! So, talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Ah! Jack and Poy. Kanta. Jack and Poy, hali-hali hoy. Sino matalo, babariling ko. Ko. Awa. Ano yan? Baril. Oh, talo ako kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Di ba Jack and Poy tayo? Okay. Tapos ano? Ganda mo pala sa ganyang angulo. O, ganun na, Jack and Poy, okay? Okay. Sige. Jack and Poy. Oh no, natalo ko. Ito ka. Lilipat ka na sa Dear Love. Baril mo may tulog. Oo nga eh. Jack and Poy. Hoy, hoy. Sinong matalo, siyang babarilin. Oh,
talo ko. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita. Ayan. Isa lang. Isang bagsak. Sige. 1, 2, 3, go! Kakarating ko, bibiktima mo Bato, pick. Ano yan? Ano? Ayan, isa lang. Pick. Pick. Ayaw na ito. Pick. Bato, pick. Go! Yes, sige ma'am, go. Sige. Ayan. Ayan, go. Bye-bye, last day ko na po. O sige, pwede mo akong barilin sa muka. Dalawa lang ha. Sige, Jot. Sige. Oo, dalawa lang na gano'n ha. Go. Ay! Ano nangyari, Jot? Sa akin to tatalsik. Hindi yan. Promise. Oh. Ready talaga siya, wag na nga. Di dapat tutok mo. O sige. Hindi, ganyan. Yan, sige. Go. Kailangan may linya? Oo. Mo ko. Sige. Sabi ko na eh. Hello, sa muka. Hindi sa muka mo ko babarilin. O sige, pwede sa muka. Okay, sige, sa muka. Dapat dito talaga. Sa muka? Hindi, sa muka. Yan. Baluktot! Babarilin mo ako. Okay. Okay, barilin mo ako sa muka. Sa mukha. Ikaw, saan mo ba ako gustong barilin? Sige, okay. Sige, go. Go. Sinasabi ko na ba? Okay lang, guys. Hindi, okay lang yan. Kasi, Masaya. okay na. Yung, hindi, tulungan na kita. Ang lambot pala ng face Napaka-gentle mo. mo naman. Ito na yung last video ko, kabisyo. Last day ko na din. Sorry sa lahat ng mga nabiktima ko. So, alam nyo na, kapag di na ako lumabas sa susunod na video, kayo na bahala. Subscribe na kayo dito, like, follow para sa mas marami pang video. At sa inyo, Mistiko Leala. Bye-bye. Ikaw may makeup ka, pwede ba kitang barilin sa mukha? O, sige, dito. Alam mo yung allergies ng Tita Max mo? Oo. So, dito kita babarilin. So, ako pwede mo Try ako... muna. Ha? Metro's #1 Love Radio. Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Sige, bilisan mo pa. Oh, yeah! Kailangan pa bang i-memorize yan? Okay, ang aking line ay, bilisan mo pa. At ang aking sitwasyon, galit na galit gustong manakit. Sabi ko sa'yo, bilisan mo pa. Ganyan. Bilisan mo pa. Yamitay ko na bilisan mo pa. Bilisan mo pa. Ding! Ang bato. Habang kinikiliti ka. Okay. Ding! Ang bato, Ding! Ding ang bato. Bro, pag nilabasan. Wala daw ako sa context. Pag nilabasan. Sige. Ding! Ang bato! Ding ang bato! Parang pigsa. Yung pigsa kasi na lumabas yung nanak. Ginaganon ko siya. Ginaganon ko nung bote. Ding ang bato. Ding! Habang kinikiliti ka. Ding! Ding!
Ding ang bato! What? Ding ang bato. Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Ding ang bato. Okay. Galit na galit, gustong manakit. Ding ang bato! Bilisan mo pa. Jebs na jebs ka na. Bilisan mo na! Hindi ko na kaya! Ding ang bato! Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Bagal! Kailangan pa bang i-memorize yan basic? At ang sitwasyon ay, pag nilalabasan, bahala ka na sa context niya, Chinita. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Pag hinahabol ng zombie. Pa-order po! Isang sinigang with rice! Pa-order po ng isang sinigang with rice. Galit na galit, gustong manakit. Para! Joke lang. Sabi ko sa'yo pa-order nga ako! Sinigang with rice! Sinota mo ang best friend pag hinahabol ng zombie. Ako yung hinahabol ng zombie. Sinota mo yung best friend ko! Bilisan mo pa. Ay, gusto ko to. Jebs na jebs ka na. Bilisan mo! Bilisan mo pa! Bilisan mo! Bilisan mo pa. Pag hinahabol ng zombie. Pag hinahabol ng zombie. Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Sinota mo ang best friend ko. Pag nilalabasan. Oh no! Sinota mo yung girlfriend ko! Dugo, may almoranas kasi ako. Sinota mong best friend habang kinikiliti ka. Sinota mo ang best friend ko. Ding ang bato. Ala. Ding! Ang bato. Sinota mo ang best friend ko. Pag nilalabasan. Uy! Sinota mo ang best friend ko. Oh yeah! Basta! Kailangan pa bang i-memorize yan, basic? Habang kinikiliti ka. Kailangan pa ba? Uy! Ano ba yan, Jasmine? Jasmine, ano ba? Kailangan pa bang i-memorize yan, Jasmine, ano ba? Ay, nako. Kailangan ba bang i-memorize yan? Basic. Pag nilalabasan? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Nilabasan ka ng ano doon? Ng ano? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Ang context, pag lumalabas na yung ice cream doon sa ganon. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Habang kinikiliti ka. Pa-order po ng sinigang with rice! Pa-order po! Bilisan mo pa. Ay! Pag nilala... Bilisan mo pa! Ayan! Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Yan! Ay! Lumalabas yung ginhawa ng katawan ko kasi kinakamot niya yung makati. I-follow nyo na po kami. Mag-subscribe na kayo YouTube. Dito sa YouTube namin, Love Radio Manila. Tune in lang kayo sa 90.7 Love Radio. Huwag kalimutan, mga katas na nakalipas. Kasama ko si Tanya Chinita.
5 a.m. hanggang alas 9 ng umaga. Dear Love, alas 9 ng umaga hanggang alas 12 ng tanghali para sa mga totoong drama. At huwag niyo rin kakalimutan na laging tumutok sa Kumikinang na Tambalan na 12 noon to 3 p.m. Mondays to Fridays. 69, kabaliktaran mo gabi-gabi, 6 to 9 p.m. Huwag mo kakalimutan, makinig ng aking programa, alas 9 ng gabi hanggang hating gabi. Kung may sikreto ka malupet, ako nang bahala sa iyo. Rocky's Secret Files and Top Secret. Bye everyone! Metro's #1 Love Radio. Basic! Legit to! Malaki. Gago laki! Ay, mamog. Huwag naman ganyan. Oh, no! Hello! Bakit mo inalis? Ano bang naramdaman mo? Delikado yun, ma'am. Ano ba yun? Basta, ma'am, may something. Hi guys! Tanya Chinita here and welcome na naman sa aking mga pinagagagawa sa buhay na pampasaya ng mga lalaki. So eto na nga, tutuparin ko ang kanilang mga pangarap. Ang gagawin ko ay ipapakapa ko ang... Alam niyo na kung ano ipapakapa, pero tatakpan natin yan para alam niyo gusto ng mga lalaki ganun eh, yung mga inubaran muna. Ah! Eto na! Sige, di ba ito yung gusto niyo mga lalaki? Yung may thrill, yung may fantasy kayo, yung hindi nyo nakikita yung hinahawakan. Tama? Pwede. Mali. Oh, tama. Correct. Mas gusto nyo yung hinuhubaran kaysa sa hubaran. Ah, tama. Tama. Dahil dyan, bibigyan kita ng shot. Tapos, go. Ganun lang. Oh, yeah. Okay. Ayan. Pailalim. Pataas ha. Ano nararamdaman mo? Ang sakit! Huwag naman ganun kurot! Totoo ba? Huwag mong kurotin masyado. Ba't mo kasi pinurot? Ganun ka ba? Nangungurot ka ba? Hindi, isakto lang. Okay. Ayan. Isa pa. Confirm ba? Malambot. Uy, sana all. May sugat ka ba doon? Ano yun? Totoo ba yun? Kakagat lang kasi. Totoo. Ano gusto mo? Hubad na o hinuhubaran? Hinuhubaran? Hinuhubaran. Gusto mo may thrill, may fantasy kayo? Okay. Di ba gusto nyo to? O, pass mo yung dalawang kamay mo. I-feel mo ha. Gusto ko i-feel mo lang yung moment. Yung dalawa lang. Legit to? Oo naman. Oo! Huwag agad. Grabe naman dumakma. Ganyan. Ikaw hawak. Ganyan hawak. Ay, yung magawa alis. Yay! Yung pinakamasarap ka humawak sa lahat. May CCTV pa sa taas. Aray ko. Wala. Yung kaliwa, lamasin mo yung... Wala. Ano? Legit to? Malaki. Gago laki. Ang galing ni Joshua. Sanay na sanay. Gago. Ano mula na mo? Ang laki. Ano na feel mo? Describe mo. Malaki. Malambot. Anong favorite part mo? Yung yung exciting part. Dahil suki kita, ikaw ay may chance na salatin ang Sierra Madre ko. Huh? Kailangan mo lang ipasok yung kamay mo. Dalawa ba? Hindi, dalawa? Hindi. Sige lang. Dalawang kamay. Diba? Pasok mo sa gilid. Baka... Baka ma-child abuse ako dito. Baka child ba? Baka makasuhan ako dito ng bawsi mo. Wala, tulog yung attorney. Pasok Ano mo ba? ang kapay mo. Pataas ha. Pataas ha. Sarap. Sarap. Ano ba nahanap ko dito? Ano ba yung... Ay, mamog. Huwag naman ganyan mo. Bakit mo inalis? Ano bang naramdaman mo? Delikado yun, ma'am. Ano ba yun? Basta, ma'am, may something. Ikaw, ano gusto mo? Hubad na o hubarin? Ang galing. Ewan ko, ikaw bahala. Siyempre, ba rin? Hubarin. Sige, gawin mo. Para Game. sa akin ka. May hubarin ka dyan ah. Kapain mo lang daw. Bakit sa gitna? Bakit mo inaakal gitna? Wala sa gitna. Pataas, pataas. Iangat, lamasin mo. Hindi totoo yan.
Ano na feel mo? Oo, gilid lang nawa ako. Gentleman ka naman, kumbaga. Sabi mo nga, essentials, fear of God. May fear of God ka. Sige, dahil dyan may chance kang salatin ang Sierra Madre ko. Okay, pasok mo yung dalawa mo. Dito lang. Tapos, turong kita. First time mo ba to? Opo. Ayan, maganda to kasi magiging stepping stones mo to and practice na din. On the job training, kumbaga. Dalawang kamay, tapos dahan-dahan lang ah. Tapos sasabihin ko kung dadakmain mo na. Sabi mo first time, ba't sanay? Ano gusto mo, hubad na o inuubaran? Nakubad naman. Nakahubad. Gusto ko yung ready siya. Yung kahapon niya paalam yung tanong, yun ang gusto ko. Gusto niyo yung hubad na. Yes, ma'am. Bakit tamad ka manggubad? Hindi, ma'am. Mas maganda kasi pag naubad. Ay, nanginit na panahon ngayon. What? Bro, what are you talking about, man? Okay, sige. Ako, gusto mo ba maka-experience na? Kasi may ako eh. Gusto mo manggubad? Sana all. Depende, ma'am. Hindi, sige. Pasok mo lang yung dalawang kamay. Dahan-dahan na, kasi nakikiliti ako. Dahan-dahan lang. Oh my God, may tsura niyo. Pasok mo lang dalawang kamay. Sagarin mo. Ayan. Ano kakapa mo? Ano kapa mo? Malambot. Malambot, ma'am. Pataas. Ano mo yung... Yeah! Sanay na sanay. Oh, sarap. Tingnan yun, iba ko lang. Parang birthday niya. Parang birthday yung ngayon, ma'am. Oo, yan. Ano ba? Ay, lamasin mo yung kaliwa. What? Ba't sanay ka, Mark? Wala, ma'am. Parang ano na siya. Lagi mo Daily ginagawa. routine ko na siya. Daily routine. Ganun ako sa'yo. Ay, inanimoy kayo. Hayop, animal day routine si bakala. At yun na nga po natatapos ang salatin mo ang Sierra Madre ko. Ilang Sierra Madre na ang nasalat mo, Mark? Actually, sa ngayon, isa pa lang. Isa pa lang sa araw na to. Ngayon sa araw na to. Okay, sige. Magbabay ka na. Sabi mo, thank you for watching. Thank you for watching. At syempre sa mga kabisyo natin, para makapanood pa kayo ng maraming videos katulad nito Kamangkamanyakan, i-follow nyo na kami sa at mag-subscribe ka na sa YouTube channel namin, Love Radio Manila. See you soon! Ano ba dapat ang mga strokes? Siguro, Pataas, depende. pababa? Paano? Paikot? Depende sa flow. Sa kamay, i-demo mo, ganyan. Pero siguro mas maganda galing sa baba. Tapos? Pataas. Many ni. May stroke. step ang stroke niya. Depende sa paglango yan, depende sa baba ng tubig. Paano pag maliit? Paano i-stroke yun? Ay, kailangan niya man, diretso agad sa ibabaw yan. Sa balikat mismo agad yan kasi yun. Alam mo, ako'y nahihiya. Thank you, Mark. Sige, magtrabaho ka na dyan. Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, i-like mo na ang video na ito. at mag-comment ka na rin sa bisyo. Hit mo na rin ang notification bell. Para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako, oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na rated Tita Max. Listen now on Spotify. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw
Tuluyang ligaya. Tuluyang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Sama mo kami, kabisyo na magsasaya, sama-sama. Metro and Mega Manila. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Na si Kevin. Anong meron kay Kevin? Hello? Hello. Hi, good evening. Good evening. Ayan, malinaw po ba ang boses ko sa inyo? Yes po. Okay. Familiar po ba tayo sa programa? Yes po. Okay, sige po. So mamaya po tatanungin ko po kayo ano ang pangalan, edad, sang lupalop galing. Lahat po ng yun pwedeng gawa-gawa lang para maprotektahan natin yung identity ninyo. Tapos kapag tinanong ko po kayo kung ano yung top secret ninyo, diretsahan po tayo, wala nang paligoy-ligoy pa. Okay po ba tayo doon? Okay, okay. Sige po. Ma'am, medyo hindi lang po ganun kalakas yung boses ninyo. Okay lang po ba, lapit nyo po yung bibig nyo dun sa mikropono ng cellphone ninyo? Naka-handset po ba kayo? O naka-speakerphone? Or naka-headset? Handset. Ayun, sige po. Diretsahan lang po, no? Tutok nyo lang po yung cellphone nyo dun sa tenga ninyo, tapos yung mikropono, tapat nyo lang po sa bibig ninyo. Okay, okay. Sige po. Palakas na lang po ng boses, ha? In 2 minutes po, e-ere na po tayo. Balikan po kita. Huwag niyo na po ibababa, ha? Alright. Sige po. Salamat. Yan na. So, meron na tayong caller. Okay. So, for more face. For more face? What's that? Nakakatawa yung for more face. Para mas maganda yung face natin. Sikapin natin na maging yan. Yan, meron na tayong mukha. Sabi niya, okay, ipapasok ko na ha, ganyan. Parang, pinasok na po pala talaga niya. Parang sabi, ang sakit. At mas pag-uusapan. Na-rape po ako ng isang pare. Mga sikretong dito mo lang mapapakinggan. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets.
Hi Kabisyo! It's me, kasama mo ang Basa Princess DJ Raki Tara. Kasama si Titan Jello sa ngalan niya at welcome to the program Top Secrets. Ito po ang programang hindi ka huhusgahan, bagkus ikaw ay pakikinggan. Ang programa sa radyo na nagpo-promote ng we listen and we don't judge culture. At meron na nga po tayong top secret sharer na nasa kabilang linya. I-welcome na po natin siyang lahat. Magandang gabi. Hello, magandang gabi po. Hi, good evening. Anong pwede naming itawag sa'yo? You can call me Kay. Kay. Ilang taon ka na, Kay? 36. 36. Sang lupalop ka naman galing, Kay? Batangas. Batangas. Alright, di na ako magpapaligoy-ligoy pa rito. Kay, 36 from Batangas. Ano ang top secret mo? Gusto ko lang sanang i-release yung heaviness na nararamdaman ko regarding sa late husband ko. When you say late husband, ito ay namayapa na. Siya ay namayapa na. Tama? Yes. Go ahead. You may release the heaviness of your heart. My husband died last 2025. We've been together for almost 12 years. And apparently, discover ko na meron siyang babae before siya mawala. And the day na nawala siya, nakita ko siya kasama yung babaeng yon in a place na hindi ko ine-expect na pupunta siya. At anong lugar naman to? Motel. Kay, pwede bang malaman kung technically naghiwalay kayo ng asawa mo? No. Okay kami. Mhm. Yun ang alam ko, okay kami. Kasi hindi kami naghiwalay. We stayed in the same house for a long time. Wala pa kaming anak. Andun pa lang kami sa time na binubuo namin yung family, ideal family sana namin. Yung araw na nawala siya, someone called me na etong asawa ko ay kasama daw yung isang babaeng to and hindi na daw magising. So nung pinuntahan ko yung place na binigay, nakita ko yung asawa ko nakahiga sa kama, wala na siyang buhay. Kasama yung babae na before siya mawala ay pinaghihinalaan ko na karelasyon niya. Medyo nawawala-wala lang yung linya mo, Kay, ha? Pero tama ba kami ng pagkakaintindi dun sa mga nabanggit mo? Tsaka mo lang lalaman na merong ibang babae, allegedly itong asawa mo, nung pinuntahan mo siya doon sa lugar kung saan walang kusina, I mean yung motel, no? Na wala nang kabuhay-buhay. Kasama niya doon yung babae. Yes.
So nawalan siya ng Yes. buhay sa isang motel. Oo, oo. Heart attack. Ilang taon na tong asawa mo? 37. 37 years old. And nung time na you were rushing towards that motel, anong tumatakbo sa isip mo? Na sana buhay pa talaga siya. Na maabutan ko siyang buhay. Okay lang ba sa'yo, Kay, na tinatanong ko tong mga bagay na to? Komportable ka ba na pinag-uusapan natin to? Oo, kasi gusto ko lang ma-release yung bigat na nararamdaman ko kasi konting tao lang yung nakakaalam ng tunay na nangyari. Kasi until now, I'm still protecting his name. Even his family, hindi alam kung ano yung tunay nangyari. Ano lang alam ng pamilya niya? Nawala siya kasama yung friends niya na kumain sila sa labas. Yun yung press release ninyo. Oo, oo. And etong sikreto mo na ito tungkol sa pagkawala ng asawa mo, because you are still protecting him, habang buhay mo ba itong dadalhin o may bala ka ba isang araw na banggitin ito sa pamilya niya? Hanggat kaya ko, sasarilinin ko muna dahil ayokong masira yung pagkakakilala nila doon sa anak nila. Nakita mo ba dun yung babae? Andun siya. Nabanggit mo kanina na itong babaeng to, parang pinaghihinalaan mo before that happened. Bakit? Sino tong babaeng to sa buhay ng mister mo? A close friend. Ganun. Nakakasalamuha mo rin tong babaeng to? Once ko lang siya nakita nung sa kotse ay nakasama ko siya. Hindi ko alam na doon pala sa pagkakita ko sa kanila ay doon na pala nag-i-start. Nagkaroon ba kayo ng conversation nung girl? No. Yung nawala kasi yung husband ko, 2 weeks before, doon palang nag-i-start yung may naglalabasang mga ebidensya na may something sa tato. So parang ang nangyari is napakaikli nung time na ibinigay sa akin para maalaman ko talaga kung ano ba yung totoo. For sure may mga tanong ka sa utak mo. Wala ka bang napagtanungan? Merong may mga nakakaalam, pero gusto man nilang sabihin sa akin, wala silang courage para ipaalam sa akin. Yung natitira kasi sa aking mga katanungan is para talaga yun sa asawa ko. Alam mo yung feeling na ang dami kong what ifs, ang dami kong bakit, pero kahit anong tumatakbo sa isip ko, hindi ko na makukuha yung exact answer na gusto ko sanang malaman.
At ano-ano tong mga tanong na to? Kung sakaling nakikinig ngayon yung asawa mo, kung may tenga siya ngayon dito sa Earth, ano sasabihin mo sa kanya? Bakit? Bakit niya nagawa sa akin yun? Kasi simula nung naging kami, never niya talagang pinakita sa akin na hindi ako kamahal-mahal or na hindi niya ako mahal. Talagang ibinibigay niya sa akin yung assurance na hindi niya gagawin sa akin na lolokohin niya ako dahil yun yung unang bagay na pinakaayaw niya na ginagawa ng tao. Ang bigat lang kasi before siya mawala, nag-away kami. Kasi nagkaroon na nga ng confrontation, pero hindi pa rin talaga siya umaamin. Tapos, in the past few days na buhay siya, the other girl yung kasama niya, hindi ako. Nag-swimming sila overnight. Tapos, sa last day ng buhay niya, kasama niya nag-lunch, yung babae, hindi ako. Para bang nawala ako sa eksena. Asan ako sa buhay niya noong mga time na yun? Sobrang bigat lang kasi di man lang kami nakapag-usap ng ayos. Wala man lang maayos na paalam. Galit ka ba sa kanya? May part na galit ako sa kanya. Galit ako kasi iniwan niya ako. Iniwan niya ako na maraming katanungan sa akin na hindi ba ako naging sapat talaga. Actually, mas nangingibabaw pa rin sa akin yung pagmamahal ko sa kanya. Kasi sa 12 years na yun, naramdaman ko naman talaga kung gaano niya ako kamahal. Siguro sa 100%, yung galit ko sa kanya, nasa 10% lang. Kasi, naging masaya ako na nakasama ko siya for almost 12 years. Naramdaman ko din kung paano ako itrato ng tama. May mga bagay ba na parang gusto mong balikan na kung pwede mo lang maibalik yung panahon, may iba kang gagawin? Kung meron akong ibabalik, is yung huling araw na nagkausap kami at nag-away kami.
Na sana instead na nagtalo kami, pinag-usapan namin ng ayos. Kasi syempre, hindi naman talaga naiiwasan na nandyan yung tukso, 'di ba? Sabi nga ay lahat tayo merong kahinaan at sinubok talaga ng panahon at pagkakataon ng asawa ko. Mas nangibabaw kasi yung galit ko talaga sa kanya nung araw na yun at pinili niyang umalis nung araw na yun na huli kaming nagkausap. Siya kasi yung tipo na ano, 'pag nag-aaway kami, mas gugustuhin niya na umalis na lang muna, tumahimik at magpalamig. Saka namin pag-uusapan kung ano ba yung naging problema, ano yung nangyari. Actually, nakausap ko na si third party. Nagharap talaga kami. Pagkatapos ba to na malibing siya or during the burol? Kailan to After nangyari? niyang malibing, siguro mga 2 days after malibing niya, nagharap kami. Mhm. And yung girl ba, was she present during the burial time ng husband mo? Sumama Nope, ba siya sa nope, nope, no. libing? O nilibing din ba siya? Gusto ko siyang ilibing. Pero actually, nagpaka-professional ako while kausap ko siya. Mhm. Anong mga napag-usapan niyo? Ang hinahabol ko kasi sa kanya, sana nung time na inaatake ng sakit sa puso yung asawa ko, sana gumawa siya ng way na humingi siya ng tulong. Kaso hindi eh, kasi pagdating ko pa lang dun sa area, ako pa mismo yung nagdala sa asawa ko sa ospital. Palagay mo bakit hindi siya nakahingi ng tulong? Ang sabi niya, nahihiya siya, natatakot siya, hindi niya alam kung anong gagawin. What was your response? Sabi ko sa kanya ay, andun ka na sa sitwasyon na yun. May pagkakataon ka para isalba yung buhay niya pero hindi mo ginawa. Mas pinangunahan ka ng takot mo, mas pinangunahan ka ng kahihiyan mo kaysa sa buhay ng isa. Pero alam ko naman na ano, ang sabi lang kasi sabi rin niya kasi, sabi daw ng asawa ko ay wala tayong relasyon. Parang kung saan ay mutual lang na gusto nilang gawin yun. Nalaman mo ba kung pang ilang beses na nila ginawa yun or gaano nakatagal yung relasyon na meron sila? 'Di ba sabi mo maiksi lang or sobrang short lang yung time? Wala pang 2 months. Yung girl ba may asawa din, may pamilya? Wala, single siya and sabi ay kilala talaga yung babae na yun na gano'n na yung trabaho niya na pumapatol siya sa mga lalaki na alam niya na professional, medyo may kaya sa buhay.
Gold digger ba? Feeling mo ba may nahut-hut sa asawa mo itong girl na to? Wala. Wala siyang mahuhutkot sa asawa ko. Dahil nasa akin ang pera ng asawa ko. Yan ang legal wife. Diba? Mhm. And kay palagay mo ba minahal ng asawa mo itong girl? Siguro hindi. Or pinasa kasi sa akin ni girl yung conversation nila. Kasi si girl nagsisend ng thirst trap sa asawa ko. Ganon. Yung mga thirst trap, eto ba yung mga kita cleavage, ganun ba yun? Oo. Oo. Yung mga TikTok videos. Mhm. So, anong conversation nila ng asawa mo? May mga part na nagki-care si asawa ko sa kanya. Mga ganun na parang napapaisip ako na tinatanong ko yung asawa ko sa isip ko na minahal mo ba talaga yung babaeng yon or sadyang nadala ka lang ng tukso? At yun yung isa sa tanong na kahit paulit-ulit kong itanong, wala na akong makukuha sagot. Ano ba yung pagkakakilala mo sa asawa mo? Maalaga, mapagmahal. Responsible, ganun siya. Na kahit dati pa may mga babae na lumalapit sa kanya, dinededman niya, na ultimo yung mga taong nakapaligid sa kanya, kilala siya na hindi nga basta-basta pumapatol kahit kanino. Na yung mga close sa kanya na nakaalam nung nangyari, nagtataka kung Sorry, pumasok bigla yung kanta ng I Will Be Here, no? Ang lakas pa. Hello? Kay? Yes. Ayan. So, yung mga nakakakilala sa kanya, nagtaka rin kung bakit dumating yung point na pumatol nga siya dun sa ganong babae. kasi hindi siya yun. Hindi siya yung ganun yung pagkakilala namin sa kanya. Napanaginipan mo na ba siya? Madalas siyang dumadalo sa panaginip ko. At anong sinasabi niya? May time na niyayakap niya ako, saglit lang, tapos mawawala na ulit. Or may time din na kinakausap niya ako na ngingiti-ngiti lang siya na parang sinasabi niya na wala lang yun, ganun. Alam mo yung napaka-random nung mga panaginip ko tungkol sa kanya. Yung mga bagay na namimiss kong ginagawa sa kanya or ginagawa niya sa akin. Like, pagde-drive. So, ginagawa niya sa panaginip, ganun. Eh, napatawad mo na siya? Question yun na, napatawad mo na ba siya? Hindi pa 100% kasi 'di ba? Ang hirap magpatawad ng isang tao na hindi humingi ng tawad sa iyo.
kahit ganun man, mas naging ibabaw pa rin talaga yung pagmamahal ko sa kanya at saka yung memories namin na masaya kami bilang mag-asawa. Mhm. Andito pa lang din ako kasi sa part na ang hirap mag-heal. Mhm. At ilang buwan pa lang naman yung lumilipas. Months pa lang. Mhm. Kailan yung last hug and last kiss ninyong dalawa? The day na nawala siya. I mean, yung morning bago niya ako hatid sa work. So, standard nyo yun na kinikiss ka niya bago ka mag-work, ganon, pag hinahatid ka niya. Gano'n. Kasi nung morning, tinanong ko siya kung mahal mo ba ako? Mhm. Sabi niya sa akin, oo, mahal na mahal kita sobra. Mhm. Palagay mo, ano yung pwede mo pang gawin o magawa ng ibang tao para sa'yo para makatulong sa paghilom mo? Sa ngayon, malakas naman yung support system ko. Kaya nga, nakakaya ko yung gantong bigat everyday. Kasi hindi lang naman ako nag-heal sa pagkawala ng asawa ko, kundi yung sakit din na naidulot niya sa akin. Yes. Mas malalim na sugat at sakit yun. And, alam mo yun, everyday, every morning, ang hirap na nakikipaglaban ako sa sarili kong pag-iisip na kung paano ko lalabanan yung nararamdaman ko everyday. Meron ba yung paggising mo, may mga luha sa mata mo? Basa pala yung unan mo. Kasi, syempre, bago matulog, ang bigat. Ang bigat ng isip, ang bigat ng puso. Na parang nadadala mo yun hanggang sa pagtulog mo. Tapos magigising ka na lang na tumutulo pa rin yung luha mo. Alam ba ng side mo yung totoong nangyari? Yung mga cousins ko lang, pero yung parents ko, hindi nila alam kasi pinoprotektahan ko pa rin talaga yung pangalan niya. Pero handa ka naman na sa pagprotekta mo sa pangalan niya, ikaw yung mas natudurog, mas palihim na humihikbi, o dala-dala pa rin yung bigat? Ako kasi parang mas pipiliin ko na lang yung, ako yung mahirapan, andun yung bigat. Kasi parang nawala na yung asawa ko, paulit-ulit ko pa siyang dudurugin kung patuloy siyang huhusgahan ng mga taong malalapit sa amin. Ganun ko siya kamahal. Mahal na mahal ko siya sobra. At nararamdaman namin yun, Kay, na mahal mo yung asawa mo.
Kasi hanggang ngayon, biruin mo, pwede namang piliin na para gumaan yung nararamdaman mo, ipagsabi doon sa pamilya mo o sa pamilya niya na ito yung tunay na nangyari para mas maintindihan ka, pero pinipili mo pa rin proteksyonan siya. And no one in this world can really understand the pain. Kasi tama naman yung sinabi mo eh. Hindi lang naman yung pagkawala niya, yung dinadama mo. Hindi naman yun lang yung sakit na damang-dama mo. Kundi yung sakit na nagmula doon sa betrayal, doon sa pagluloko. Pag nagpe-pray nga ako kay Lord, sabi ko nga sa kanya, sana binigyan na lang niya ng pagkakataon yung asawa ko na may tama yung pagkakamali niya. Hindi yung kinuha niya agad yung buhay niya. Pero palagay mo, ano yung rason kung bakit ganun yung ginawa ni Lord? Siguro dahil nakikita niya na mabuting tao yung asawa ko na nagkamali ka ng minsan, anak, tama na yan, kukunin ko na yung buhay mo kaysa paulit-ulit ka pang magkamali. At kapag naiisip mo yun, kumusta yung pakiramdam mo? May part na medyo gumagaan. And for sure, ikaw, napatanong din kay Lord, bakit sa'yo nangyari lahat ng to? Anong iniisip Oo mo? naman. Sabi ko, Lord, ano ba yung nagawa kong mali sa buhay ko para ako yung mag-suffer ng ganito? Una sa lahat, yung asawa ko naging kami na wala kaming inaapakang ibang tao. Nagmahalan kami ng totoo na wala kami inaagrabyadong ibang tao. Pero bakit yung pagsasama namin yung kailangang sumubok ng ganito at bakit kailangan ako yung mag-suffer? And what do you think is the Lord's answer to you? Ano yung huling question? Ano sa palagay mo yung sagot ni Lord sa'yo? Ano sa palagay mo? Until now, hindi ko rin alam kung ano ba yung sagot ni Lord sa akin. Dahil hanggang ngayon, hindi ko pa rin alam sa puso ko kung bakit nga ba. Kasi, dahil ba alam niya na kaya ko tong malagpasan? Alam mo ba, kapag mayroon ako mga nakakausap na mga tao na alam yung pinagdadaanan ko, they're always telling me na, alam mo, kung ako yung nasa sitwasyon mo, hindi ko kakayanin yan. Pero hanga ako sa'yo kasi nakakaya mo. Na mas pinipili mo na mas maging mabuting tao na never mong sinaktan or pinaglapatan ng kamay yung babae. Alam mo yung mga ganun na
napapaisip ako na bakit nga ba hindi ko kayang saktan yung babaeng yun. Palagay mo bakit? Kasi nga siguro dahil nga mas nangingibabaw pa rin talaga sa akin yung pagmamahal ko sa asawa ko. Na nagkamali ang asawa ko, sabi nga ay ano man yung ginagawa natin, choice natin yan. So choice ng asawa ko yung ginawa niya. At minsan lang talaga siya nagkamali. At hindi mabubura naman yung mga tamang ginawa niya para sa'yo. Kaya ngayon, bibigyan kita ng pagkakataon para makapagbigay ng mensahe sa asawa mong namayapa na as if kinakausap mo siya. Anong tawagan ninyo ng asawa mo? Love. Love. Kausapin mo si Love na ibuhos mo sa pagkakataong ito yung lahat ng nararamdaman mo na matagal mong kinimkim sa puso mo sa tinagal-tagal ng panahon. Go ahead, Kay, para kay Love. Love. Apakadaya mo. Kasi iniwan mo kong mag-isa. Na walang paalam. Inilaban natin yung sakit mo sa puso. Lahat ginawa ko para makasurvive ka. Pero napakadaya mo kasi ako yung naiwang mag-isa dito. Yung pagmamahal ko sa'yo, simula sa pool, totoo yun. Ang dami ko pang pangarap para sa atin. Ikaw yung sandalan ko sa mga problema ko. Ikaw yung lakas ko kapag nanghihina ako. Pero paano pa ako magiging malakas ngayong wala ka na? Hindi ko alam kung hanggang kailan ako ganito. Sa tuwing nakikita ko yung picture mo, sobrang sakit. Ang taas din ng standard na iniwan mo. Pero nagpapasalamat ako sa pagmamahal na pinaramdam mo sa akin. Sabi ko nga, at least, minsan sa buhay ko, naranasan ko na mahalin ako at itrato ako ng tama. Alam ko din kung gaano mo ako minahal. Hindi siya questionable. Kaya nga, kahit nasaktan mo ako, mas nangingibabaw pa rin yung pagmamahal ko sa'yo. Stay ka lang sa tabi ko hanggat
hanggang dumating yung time na kaya ko na at tanggap ko na hanggang doon na lang talaga yung story natin. Pero patuloy kitang mamahalin. Sa ibang paraan na lang. At kailanman, hindi naging mali yung pagmamahalan natin. Mahal na mahal kita sobra. Okay? Isang mahigpit na yakap sa'yo. Thank you po. Sana kahit papaano nakatulong yung programa namin para kahit papaano gumaan ng onti yung bigat ng nararamdaman mo at nalabas mo yung gusto mong ilabas sa pagkakataong to. Thank you po. Salamat din, Kay. May gusto ko pa bang sabihin? Message na lang sa lahat ng listeners na hanggat nandyan pa yung mga taong mahal nyo, paramdam nyo kung gaano nyo sila kamahal. Kasi life is unpredictable. Yung taong kayakap mo lang ngayon, after an hour, bigla nilang mawawala sa'yo. At kahit yung paalam, hindi na maririnig sa maayos na paraan. Ayun lang po. Salamat, Kay, sa pag-iwan sa amin ng napakagandang reminder. Thank you. Thank you po. Ingat ka palagi and I pray for your healing and for guidance. Pwede po, Ano po? paki-play lang yung song na lagi niyang piniplay or kinakanta. Ano to? Tingnan ko How kung do you meron heal kami. How do you heal a broken heart? Meron kami niyan. Sige, ipi-play ko to para sa'yo, para sa inyo, ng asawa mo. Thank you so much, Kay. God bless. Thank you po.
Napaluha ako doon. Iba pala yung pakiramdam kapag tumawag sa iyo yung tao, tapos sinabi niya na nawala yung asawa niya at yung asawa niya nung huling araw nito ay nasa piling ng kanyang babae. I remember reading a secret file just like that, pero hindi ko akalain na right now or earlier makakarinig ako ng ganong klaseng top secret. Siguro ang nangingibabaw lang sa puso ko ngayon ay ang pagpapanalangin o ang pag-wish na kung sakali man na nalulumbay kayo, nalulungkot kayo, marami kayong mga katanungan na hindi nyo na nakuha yung sagot. Meron kayong nararamdamang galit, nasaktan kayo, nangungulila kayo sa pagkawala ng taong pinakamamahal ninyo. I pray na kayanin ninyo. Na hindi naman basta magiging okay na okay kayo, pero kayanin nyo. May you find strength each and every day of your lives. Nang sa gayon, makapag-function pa din sa bawat araw na dumadaan sa buhay ninyo. There is a reason kung bakit nandito pa rin kayo. Nandito pa rin tayo. And sabi nga nila, the people who leave us never really leave us, or the people who have left us never really left in our hearts. They will always stay in our minds and in our hearts. And you can never really move on from a loss of a loved one. You'll just learn how to deal with it. Inabasa lang ako kagabi. And let me share it with you. Grief is like glitter. Sa umpisa, it's everywhere. On your hands, in your hair, scattered across every corner of your life. You try to clean it up, to restore some sense of order, but for a while, it seems like you've succeeded. But then one day, you move a sofa or open a forgotten drawer, and there it is again. A tiny sparkle that catches the light and reminds you of what you've lost. Hindi siya nawawala completely. It settles. It becomes quieter, less overwhelming. You learn to live with it, to carry it gently. And years later, when you find a bit of that glitter tucked behind the shelf, you might smile, maybe even laugh, because it reminds you of love, of connection, of someone who mattered so deeply. And eventually, something will catch your eye. A photo, a favorite song, a familiar scent. And instead of pain, you'll feel warmth. And that's the quiet truth about grief. It stays with you, but it changes. It becomes a part of your story, a soft echo of the love that never
really left. At para kay Kay at sa kanyang namayapang asawa. Here's a song from Chris Walker. How do you heal a broken heart? Nakasama si DJ Rakitera sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Top Secrets. Metro's #1 Love Radio. Basic!